Opo, nagpapasalamat ako sa ating mga LGU at sa mga resolution na ipinasa nila. Malaking bagay po yan para sa akin, and it's good to see na kapag bumalik ako dito na andun pa rin ang suporta. Rest assured, hindi ako titigil sa aking trabaho, at I will make sure, maninigurado po tayo na lahat ng tulong ng kailangan ng ating mga kakailian ay makakarating po dito sa ating minamahal na probinsya. Sir, ang daming tulong na nabigay nyo naman, lalong-lalo sa kapulisan kaninang umaga. Opo. First time in the history na nangyari yan na ganun kadami. So nagpapasalamat tayo kay Secretary Remulla na inasikaso niya. Hindi lang ng Ilocos Norte, pero ng Ilocos Sur. Malaking bagay po yan. So thank you po. Kumusta kayo, sir, sa Congress? Ha? Kumusta kayo sa Congress? Okay naman sa Kongreso. Okay naman. I would be lying if I didn't say na medyo nasaktan ako at nasasaktan pa rin sa mga nangyayari. Lalo na mga kasinungalingan na ilalabas ng mga tao. Lalo na hindi ko na lang pag-uusapan. But you know, it hurts. But again, ang importante ay nakafocus tayo dito sa Primero Distrito, because at the end of the day, di ba, ang ating trabaho hindi politika kundi makipagserbisyo sa ating mga kakailian. We heard kanina, sir, na sinabi ninyo na mas marami pang tulong na aasahan ng mga tiga Ilocos Norte sa 2026. Yes po. We're working on hopefully securing more assistance for Ilocos Norte. Patapos na ang Senado sa budget. May meeting po kami with Senator Win Gatchalian in a few days. So ipupush ko talaga ang hindi lang ang Primero Distrito kundi ang buong Ilocos Norte.